Hi guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa Shell Bacau. Papunta tayo ng Ternate Falls. And then tingin tayo ng magandang view. Kasamahin natin ang dagat bago ang falls na hindi ka masyadong medyo mura, pero sulit ang lugar. Sulit at saka sulit. Kaya guys, so yan, papunta na kami. Magugas na yung mga kasama natin guys. Alright, update. Nandito na kami sa Kaelyang guys. Punta kami ng falls. Hindi siya falls, alarm. Falls talaga. See ya. Pinuntin mo. Alright guys, nandito na tayo, update. Ano yung mga kasama natin. Hinga muna, ang lamig, sarap. Madilim pa guys, madilim. Alis. Mat guys, oh. Hey guys, update. Nandito na kami sa Kaelyang kasi nandito pa. Lomi sa umaga, kapi sa umaga, kung saan may maraming dalaga. Dito sa Kaelyang lang yan, malapit sa Malana. Bumaba na din.